Shoutout kay Chris Nuspay, padayon sa imuang mga contents. Kana lang, more followers, subscribers para sa imo. Padayon ganda siya. Yeah, I think ang gibuhat bitaw na ako sa as the director no kay since na-mention ako na ganyan ang problem na diri sa acting na part sa Bisaya region. Well, dahang artist na dahang maayo. Kung tanawan mo ang atong mga cast is makita dyan sa physically lang na pang-artista dyan. It just so happen na like even me, di ko ka-play o mga role nga lisod pa na ako. Pag ima ko artista nga nga maayo dyan, nag-practice naman. So, ang gibuhat lang nako is akong gipangita ilang each personality, every kinaya nila kasi since close friends na ako sila, din akong gifit ang role sa ilang sa life nila. Maybe kaya na lang nilay ito may hin ka siya niya action kaya yung part, pero ato i-adjust ko ito may even kang siyan si What's Money niya supposedly yung role diri is kuan kanang dark jud nga kontrabida para nga yung typical nga joker na kinaya ng adlukan mga tanawon ba lang eventually nag-execution lingaw man siya nga kana man siya kind of kontrabida nga di ka maglagot. So, giusap na lang po na ko ang story, gi-add po mga scenes na lang na maduol sa iya ba, party maglisod. Kaya, kasabot masad ko, kaya ako, nag-aano yung role na himuon kong hinhin, lisod sa kong part na anak. So, kung makikita mo sa movie, si French dire, huwag mo storya, kasabot mo nga naman ako sa pistorya na. Again, akong gipadool sa mga personality. Ang iyong role. Dapat question pala ng Sir Sean. Sir, yun saan mo pag-mindset mo ang pagalingon to napapag-suit ka sa role ba niya? How has this changed your life so far? Being sikat sa Cebu ba? Mindset, wala ko. Mindset sa role, actually, ang role na ko is politician man, di ba naman? Growing up, naanad na punta sa Cebu, politics and all. So, more in terms of mindset, wala dyan kaya naman siya nag-ano extra something like pero typical lang yun siya na politician na naay bad side na hinanaw lang yung nagsalita so sunod-sunod na lang and wala ko siya nakachange ako lang kay giro ng jugudaan so mora, may giro na samot mora